guys, andito na naman tayo sa panibagong buhay, panibagong araw at panibagong content! So yun nga po guys, kukuha po tayo ng bunga ng lumboy! So kung bago lang po kayo sa aming channel, please like, share, and subscribe. At i-click na din po ang notification bell para updated po kayo sa aming video. So guys, punta na tayo. Paano ba lumakad ng lalaki, ate? Singa? Alo. Magagalit si Brother Jimmy. Hoy! Nabunga nyo! Tahiin nyo! Tingnan nyo guys, ang dami oh. Look oh. Look, napakalamis. Tamis. Ang dami. Parang ako. Di nga! Yung medyo malambot. Yan, okay yan. Yung malambot lang kukunin. Ito, hindi ba ito? Ito niya. Magita. Ano yung labo? Oo, kukuha ako mamaya. Ito oh. Ano yung nakuha ako? Na-German. Ayan po guys. Nakatatlo ako. Bali, 4. So yun nga po guys, akit po tayo. Oh, baka matusok.
Shoot. Paano ba mag-shoot si ate ko, lovely? 1. Kayot. 2. Tutang. Aray. Binabato mo naman ako. Ano, yung mahangin guys. Sayang yung ano, isa. Ay, dalawa na nahulog. Saan na yung isa? Love. Ano, mahangin. Hugasan ng mabuti later, guys. Bakit? Timinang. Timinang. Yan na, oh. Andiyan na si sister. Lovely. Wow! Ito. Nakakuha na naman po ako ng 4 guys. So, Oh, shoot mo. Mabigat kasi. Pinaran nyo na kayo. pinapawisan ako magyaw. Pinaran nyo. Kayot. Kaya po. Kayot. Ay! Dalawa. So guys, yugyugin natin. Anong yugyugin? Ang talagang yugyugin. Gawin nating yugyug. Ano na yun? Gagawin natin yun guys. Para Ayun. mahulog. Yung mahulog, inog. Yun, inog. Yun, nahulog. Yun. Patay, nahulog. Yun, dalawa na. Tatlo na. Ayun. Uy, tama na sis. So guys, bababa na po tayo. Tayo na ako. Ay, kapo ka dito. Dali. Ina. Aray, nahulugan ako. Min, maganda na ani ni. Ginuon ni. So yan po guys. Yan na, okay na po yan guys. Medyo marami-rami na po yung nakuha natin. So bababa na po tayo. Paalam na kayo. Bababa na po tayo. Oh my God. Natatakot na ako pa. Yan. Grabe, oh my God. O, pulutin mo. Boy, probinsya guys. So sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, please subscribe and i-click nyo na din po ang notification bell para updated po kayo sa aming video. Thank you! Yung mga nahulog. So yan guys, pupulutin natin yung mga nahulog. Yan po. Yan. Bulok. Mabulok. So yan na po ang nakuha natin guys. Ang dami na rin. Ito, this one. Malaki. Yan po guys. Tara!